Sawang ka na. Guys, para kami pinaparusahan dito. Ayan o. Tararay, bali-bali naman ito. Suko ka na Arlo? Ito pa rin ako. 1, 2, 3, go! Eh! Hey, boss! Hey! Hey! Iba mo iba! Napagod ako kasi 3 beses ako bumabalik doon sa Kayaga. Kaya pala. Ngayon, andun na ako sa pang-4. Ah. OMG! Shit! Sorry! Yo! Wap! Uy! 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 Naku po! Good morning mga boss! Nandito tayo ngayon sa may Lupaw at dito sa may Quezon Pigal. On the way tayo ngayon sa may Bugalyon at para tingin natin ang mga kasama natin doon ngayon. Bali na una na sina Ronald at si Utox. At syempre mag-gas muna tayo. By the way, dito tayo sa may bagong Shell. Ang may-ari nito yung mga kaibigan natin, mga Barinos brother. Congrats mga boss. At tayo ay mag-aalmusal muna bago mag-rides mga boss. Ate! Kakatapos lang natin kumain mga boss, diretso na agad tayo ng Bugalyon. At imimit natin ang mga kasama natin from Angkutilayan, from San Carlos City. Nandito na tayo sa may Bugalyon. Mukha yata uulan ah. Ang kulimlim oh. Ang kulimlim mga panahon ngayon mga boss. Bali dito kami magmimit sa may 7-Eleven. Wala pa ata. Oo, nakaalis na sila. Wala pa naman. Si Archie. May kasama tayo mag-enduro. Yung Borwaan. Ride safe, ride Good safe! morning. Kanoy? Kamila? Ay, Jotik. Ano niya? Sige ba yung? Ito ko eh. Ayun. Kasabi-sabi. Abang lang, atinda to. Atinda to. Long time no see. Asa na mga Bobby and friends? Ako po, fracture si Ken. Fracture naman. Oh. Fracture. Amay na siya. Fracture? Yan ang karsada. Ah, karsada lang. Sige, Okay, wala lang. Bye-bye. Next time, bye-bye. Boss, good morning. Wala. Kapitaga? Good morning. Okay, dati natin. Ilang oras si Airpas? Oo. Sa Pampanga. Musa.
Bayaw yun. Bayaw, Jerwin. Wala yung rides ko, Vespa. Hila ko na rin. Lupos ano na, nababadyo so. Kami ng airpods ko kasi, full kami naman, no, okay. Parehas kami. Malaray, lakad-lakad din for the boys. So ayun nga boss, ang dami na namin napagkwentuhan ni Boss Arlo. Wala pa rin yung magkapatid. Finally, nakarating na rin si Tox. Kaya lang sa kasamang palad, nasira yung motor ni Ronald. So hindi na siya sasama. So kami na lang ang aalis. Ay, hello! Hectares yun eh. Pero dyan may papawayan tayo daan kin, di ba? May pawayan tayo dyan, daan. Bali, nakikipag-usap nga pala yung mga kasama natin kung pwede kaming padaanin at makapag-trail. So yun nga, sa kasamang palad, talagang ayaw nung gwardya. Pero okay lang naman, ginagampanan lang naman nung guard yung kanyang trabaho. So hanap na lang kami ibang way para makapag-trail.
Ano daw? Yes, idol. Ito yung mga gusto ni Pampi Richard eh. Di ba? Siyempre. Bagyo lang. Abalang ko, wala yung maninsyong eh. Sika ko, sige. Araraya sa bali-bali ng maninsyong. Ang kapag kamakasagap di man natin. Pag mairang yung trail eh. Kamak na man river crossing. Ah, pagkabay mo, may ibabantak na. Mahirap man, ay, yan. Ang isang po, simawa kami river crossing. Bisit. Sabi, basta to. Pakapuyod kini iraraya. Baka paasar may umangmod. Nanti. Okay lang ba na pigara, pero amin na may lang. Ay, mo. Masulo ka 20 amo. Ah, dyan kin. Puman, dyan pinatubo. Ay, nabihik ka. Bali na pagdesisyon na ng grupo na mag-e-entry kami sa Mapita. Tapos mag-e-exit kami sa Kayanga. Medyo yung chill ride na dapat na mangyayari eh medyo mahihirapan tayo ngayon dahil itong entry na to panigurado putik-putik at mahihirapan yung mga newbie kasi may kasama tayong newbie mga boss at yung isa naman is break in lang niya yung motor niya dito so sana matapos na.
Yan kasi yung bagong sparking. Kaya. Okay lang, sir. Ha? Apple day. Naipark. Okay na, Papa Jason. Kumalay, bosong. Yun! Yes! Bosyo, go! Grabe yung binaba namin mga bossing, oh, ayan, oh, binaba namin yan. Tapos inakyat naman namin dito. Boss, excuse me boss, yung bata mo, tawag ka, tulungan mo daw siya. No. Iniwan niya ako kanina eh. Bimawi may boss. Kita niya bosong Natang ka. Bosyong, shout out kay Bosyong pag napanood niya to. Shout out kay dad ko, Ayan. Dad Rolly. Grabe oh. Gwapo. Ganda naman kuha ko, brad. Tata. Bosong meron ka palang weakness Uphill pala Talura pare. Sa Bosyong, kuyaran lang Alas kan di busong na to. Ilak to Agad to siya. Sinisit yung buto pare. Agad to si Kabot. Dapat kay buta agad sa buko. Dapat Kabot. Pare nangyari. Ano ba? Ay, yung boots niya. Yung buta mo. Andito na iwan. Balikan mo. Naiwan yung buto pare. Naiwan yung buto. Ay doon, yung buto naiwan. Sakyan mo na dyan, boss. Sakyan mo na dyan para masanay ka. Sakyan mo dyan. Ay, maiksi lang na downhill. Oo. Ang kakin eh. Panyumutra ka mo. Para masanay ka. Rich Larson. Nice one, Joe. Quality. I love it.
Okay, wala boots naman dyan. Okay, wala boots naman dyan. Kaya ano? Ay, silak na. Ay, boots mo! Silak ko lang talaga ate, boots na eh. Mabigat siya. Yeah, shit! Mabigat tas mataas. Pahinga. Yan. Time check 11:30 na. Bali mamaya pag uwi namin doon na lang kami maglalan sa baba. May kasama tayong bago, si idol natin. Tomski. Yon, Tomski. First time. First time mag trail. Pero hardcore agad. Yung best na natumba. Ayun, okay lang yan. Ayan. Nako po. Op. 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 Ano gawin mo? Start mo na. Yeah. Yo. Saan natin? Nice. Amo bibigla may pakurong mo labat. Pakurong mo labat. Amo basikan. Tahan oh. Oh. Oh, yan. Tanda lang. Suko ka na, Arlo. Tuta ni Mau. Sige. Sakyan mo lang, okay lang yan. Yun. Dirt is good. Dirt is good, guys. Mud is good. Yan. Go! Natalita mo yung half glass nyo yun eh. Kanto. Natapa mo lang. Sebo mo nyo. Okay. Ang sagaptan. Sige. Sado tayo sa ganyan. Tan. Op. Ako papasikan. Sakto na ba? Tan. Sagaptan. Iyot mo. Sige. Yan. Sige. Pasikan mo. Kinot mo. Kinot mo. Yan. Nice. Good job. On. Ayun. Okay na? Okay na.
Ano mo, ituwid mo muna yung harap mo. Mag-slide ka, yan. I-roll mo muna yung harap mo. Sige, dahan-dahan lang. Tama yan, straight na, roll. Nabi si Arimong galira mo. Ayun. Baba natin mga idol natin. Tirahin mo dito. Kuha ka momentum. Yan. Para di ka mapagod dyan. Oh, sige. Yan lang, akit ka. Ako nang bala dyan. Ako nang bala. Iwan mo na dyan. Mayroon pa natin yung neutral niya eh. Ha? Nag-ano, may spin. Sige, pakaka mo laba ni. Nice. Yun! Dali mo! Yun! Galing mo! Pero ito, hindi ko kabisado to. Alisin mo yung bato! Dali! Alisin mo yung bato, bosyong! Alisin mo yung batong yan, o! Yan! Alisin mo yan! Kalmo labatan! Okay latan! Sige! Kalmo labat! Okay latan! Sige! Ayan! Iba mo iba! Susuko! Ang sumuko! Pwede! Pahinga! Pilitin! Pahinga muna! Overhead ka tampo. Wala! Nice! Idol, ang balong tayo sirip mo. Ang balong. Kasi pun dumanda eh. Aluminum siguro yung kinto yan. Ito yung swing arm, sunan dumanda. Ay, kinto Tangke. Aluminum. Tangke. Aluminum sa kinto, hindi. Ito yung chassis parehas, swing arm na ba? Tangke.
Okay ni, wala boots mo Joy ni. Ay, tilak dah. Ay, boots ba? Tilak tulan talaga ate, boots to ni. Yeah, shit. Mabigat pa sa mataas. Bakit? Ay, yakyat. Hindi gumagana yung gulong. Wala talaga. Wala talaga. Flat. Huwag mo na, andan. Flat na. Hanggang pa yung rimlock to. Patay. Solid yan. Solid. Grabe oh. Alright. Yung isa namin kasama, walang na-flat tapos wala siyang rim lock. Kaya ayun, panigurado, hihilahin namin yun. Ang problema, nasa gitna pa kami halos. Tapos wala pa kaming tali. So ito yung problema ngayon. Tapos ito na, umuulan na. Naku, lalong hihirap nito ngayon. So kailangan natin ng tali. Okay, habang inaantay natin yung mga kasama natin. Okay, yung motor natin is KLX 140 RF. Yan, 2023. Tapos ito yung KLX 230 RS. Ayan o. Bagong labas lang yan. So kalalabas lang ni Boss Uson. Dito niya binrake in. Wala nang break in. Ang break in nito dito na sa bundok. Diba? Ang ganda. Ang ganda nito. Ang ganda ng handling niya. 230 RS. Panigurado swak to sa sa mga height na 5'9", 5'10", 6 footer. Pasok pa to. Ang ganda. Ang ganda ng handling. Ang lakas. Wiltek lang sa kalam. Wiltek. Yun si idol natin. Idol! Yes! Ganda ng mo camouflage ba? Yan ang bago ng Pax na uniform. Camouflage. Camouflage oh, solid. Enjoy. Diba? Halos parehas lang yung tsura nila Kaya lang, malaki lang talaga ng konti ito. Ayan yung tsura niya. Ganda. FI pala to mga boss. Bato. Ito nilagay na lang niya to. Yan, mga OEM na accessories. Saan talaga, ang galing. Buti na order mo agad. Tapos yung riser niya pang survey. KLX 150 na pang fat bar. Rental na 998. Twin wall, rental 988. Galing Ito maganda, solid. Hindi yung iba na parang pundido. Service, handguard, X-Factory. X-Factory. Shout out pala kay kay Bro Lad Soriano. Yun. Absent ka, bro. Sige tuloy na surprise ka. May kin, SRC. Pero Agnisi Mabi, kid plate, tambucho. Nice. Yahoo! Si amay kay pa tayo. Akal mo na takor. Sigat di manag sa sumanag. Di sabi
Di sabi medyo manad kan. Sabi tag. Parang di ka nag-trail ah. Well, Fresh na fresh ah. Logi tayo na. Fresh na fresh. change outfit. Aray, sumatibay niya. Kasali-sali nira. Okay, bali yung isang kasama namin. Nasa taas na yung motor. Hinila ng mga lokal dito. Sige na, akin na helmet mo. Akin na helmet mo. Hindi, totoo. Seryoso. Akin na helmet mo. Bigay mo yung bag mo sa kanya. Hindi, ulang naman to. Sigurado ka? Oo. Ate. Oh, sige. Sa bagay, para ano. Exercise din yan. Takot tire lock doon. Kunin mo na lang. Lakas! Startups! So yan nga mga boss, ito na nangyari sa isang kasama namin. Bagong motor. Ayan o. Ayan o. Nangyari, bali tinali na lang namin. Ayan, kasi wala siyang rim lock. Tapos flat. Ayan, so nasira na yung pito. So ayan, tinali na lang. So yan ang pwede mong gawin pagka no choice ka na. Buti na lang may taling ganyan na nakita dito. Engineering yan. Ayan ang itsura niya. So importante niya makakauwi tayo. Ano Sir Tox? Balibali dyan. Uy, bali-bali lang. Naliman. Aliliwa dyan ako mo. Change my mind. Change my mind. Okay, ready? 1, 2, 3 and go. Alright. Hey! Itong isa mo naman bata pare. Binigyan mo kasi chocolate. Naging hyper na naman. Hey, Bujong! Supremo yung chocolate! Sobra. Ba't kasi binigyan mo chocolate? Kung ano tuloy ginagawa. Kawayan mo na si Puriman! Kawayan mo na si Puriman! Bro, anong balita? Ang balita, first time lahat. Hindi na mauulit sa ibang lugar naman. Huwag susuko, barkada. Idol. Payasan. Walang ibang pasimuno dito mga boss, kundi ito si Sir Tox. Actually mga pinagdadaanan nilang yan, lahat yan 100 times namin dinaanan nila Tox yan. Hindi ka matututo kung hindi ka matutumba. Sobrang ano lang yan, basic lang yung mga tumba pag nag-trail ka. Alam mo ba nung nag-uumpisa kami, ang unang inaral namin paano matumba. Talaga matutumba ka kahit matagal ka na nagra-ride. Kaya ang dapat mong i-master dyan kung paano ka muna matumba. Lodi cakes. Pahinga, pahinga. Hop. Yan. Sige, pahinga ka lang. Catch mo muna yung breath mo. Ano idol? Okay. Okay, madumi ka na ulit ah. Well, simplang ulit. Lumipad na naman ako para akong Superman kanina. Aralam mo tita. Bagal irara ini mo. Ay, ginawa da dyan. Ayan boss oh. Oh, bagay. Ayun yung idol natin. Boss, anong ginagawa mo dyan? Magawa ng daan. Walang daan eh. Oh, ingat ka boss ah. Lagot ka sa papa mo. Bagal irara ini mo. Ikas ko ah. Nga napaktak ng 230. Hindi. Taan. Yan eh. Taan. Yun. Oh. Tapos, saan?
Hmm? Ubus na. May chocolate ka. Wala. Kelix. Wala rin. Hindi ako nag-almusal eh. Ay, hindi ka kamusal? Yun pala. Bumalik ako. Patasing na raya. Paldo tabawa na. Sige, pulis. Thank you, pare. Napagod ako kasi 3 beses ako bumabalik doon sa Kayaga. Kaya pala. Ngayon, andun na ako sa pang-4. OMG. Yung wala, binalikan to. Ay, naubos ako. Naubos ka. Ay, laos siya. Ayan. Mabuti pa yung Kelix ko. Ayan yung Escobar na. Kasi kaya napagod si Pumpy Richard. Ayan, binabalik-balikan niya. Hinahanap niya yung flare rings nito. Bakit nawala? So hindi siya nakatornilyo. Wala eh. Tomat hindi sir. Para nakasuksok lang. Diba? Igilatan. Tingnan sa amay ka na. Pukarin ha. Grabe. Charge, dali. Masisira. Hindi na kami makakadaan. Buhatin natin. Hindi kaya. So yung mga magte-trail dito, ayan,
problema nyo, paano kayo dadaan dyan. So yung dating daan dito, binako na nila yan, so malalim na yan. So gumagawa kami ng daan dyan. Yun lang. Okay na yan. Malalim to, boss. Ay, malalim yan? Malalim to. Lubog ang tao. Oh? Awat ang gidya, awat ang gidya. Palagod ka na. Ika lang, kikin dya. Ayan. Iba kayo, luguyo lang ba? Ika lang, pandan lang. Ang papagatan. Tahan. Rolling lang para di masira. Rolling. Yan. Good. Nice. Jai, ilog. Go. Buko mo tayo. Go. Rich Larson. Yan. Yun. What? Ah. Oh. Oh. Yun. Yeah. Yun. Konti na lang. Okay yun. Yun. Takinang galing. Puta nga, nakakapakot palang ganun. Master in the moves. Ayos yan pare. Ganda. Nakakapakot palang ganun. Oo, yung rebound. Malalim. Lalim pare. Pare, malalim. Sige. Hila na agad. Hindi, okay mo laba kasi basag yung papandar. Ano yung agto-pelandar? Okay. Pwede na. Oh, yan. Pwede na yan. Oh. Putong ina. Shit. Pare. Dako. Gagawin ko lang motor ko dyan. Gagawin ko lang motor ko dyan. Tiga mo. Gagawin ko lang motor ko dyan. Ano sayang nga nagagay. Nandar ni. Diyan naman. Nandar to. Nandar to. A few moments later. Yo! Op! Ay! Ay, dako po. Pero okay na rin. Sa malak na. Ito na ako. Diyan na. Sawang ka na. Guys, para kami pinaparusahan dito. Ayan o. Oy! Hey! Dati na yung diking. Hindi. Sir, yala papandaran. Oo, doon kayo rolling mo lang ba, Chad? Grabing effort pa dyan. Sige, yan. Oh, off mo na. Baba ka na yata.
Oh, ready? 1, 2, 3, go. Okay. Yun. Ganun. Naka-position. Kaya po siyang magano, kasi tayo. Yan, good. Okay. Nice. Sige, hila lang. Hila lang, huwag mapapandarin. 2, talo. Oh. 2, talo. Yun. Atapo niya, kairong ganito. Atapo lang ba? Sige. Saan pandarin dyan? Hindi. Tulak mo ni Daisy. Sige na, tulak na. Yan. Oh, yan, pwede na. Pwede na pandarin yan. Oh, yun. Yan. Sapa. Yun. Sige. Oh, tatagisok yung tutang pare. Kayang-kaya tutang. Balaw-balawon nyo eh. Buta, Nathan, usar-usaran nyo. Ang tiagawa nyo. Useful. Useful ang buta mga boss. Ano? Bumabawi sa kanyang boss eh. Oo nga eh. Ayaw na niya pakadyaman. Para pag-uwi niya, papakayo mag-pizza. Okay, natapos na kami mag-trail. Kakababa lang namin. Palabas na ako ng main road. Hanap kami makakainan tapos magbo-vulcanize. Woo! We survive! Sobrang hirap dahil umuulan. Tapos ilang araw na nag-uulan dito kaya grabe mati ride. Solid. Gutom na. Ano dyan? Sige, mati na. Ano dyan? May beer naman. Red horse? Dapat nilakan nanang. Papalikitan mo kami. Babs! Thank you po. Mga danak ni. Okay, ingat. So yun na boss, finally nasa baba na kami at nakapagpa-vulcanize na. Ano to, ulit ka pa ba? Sa ibang lugar naman. Sa ibang lugar pa. Okay, buti walang tama yung rim. Yung gulong, okay pa. Rim lock lang. Yung rim lock lang. So may rim lock siya? Oo, nagpulog. Ah, Putol, stick kasi. stick, oh. Rim lock, oh. Napula na, disposable na. Oh, di ba? Pag mga ganyang binubulcanize, triple ata ang bayad, ah. Ayan, so bike. Ito ang bike stand. Legit. Oo nga, no? Solid. Piso. Uy, magkape tayo habang nag-aantay. Pahinga. Modo. At sa mga nanood hanggang dito sa dulo ng aking video mga boss, maraming salamat at kita-kita po tayo ulit sa susunod ko mga video. Maraming salamat mga boss. Ayos oh. Oo. Okay. Ano tayo po itong basa na eh. Bye bye. Ayun oh.
Kaya bago ako umuwi, nagpaapaan ako. Pahugas ko na rin kaysa iuwi kong ganyan sa bahay. Pinargas pa boss, tapos wax, kompleto ah. Full service. Yun, kita naman boss, malinis ulit yung boots natin. Alright, tapos yung motor natin super clean, di ba? Naka tire black yan, tapos naka wax pa. Thank you dito sa Auto Spa. Sa tropa ko to, itong car wash na to. Sakto, pasara na sila, naabutan ko pa. Let's go.